Be careful, ha? Careful. Yung nagba-weird, lagyan natin ng lemon. Hi guys! Nagbabalik naman ang ating story time. So, ito siya guys. Doon tayo sa may maraming steak at mabait. Diba? Of course, dito tayo sa mga pagkain. Yung hindi tihik, yung hindi dalo. Kamuting kahoy. Takot ako nitong kamuting kahoy. Baka baliktad at pagtanim ba. So, magbudbud tayo guys. Pero story time muna tayo, no? Bago tayo. So, yun na nga, no? Kasi yung kabaitan ni Tami, as in, ma-overwhelm ka sa kabaitan. Pero alam nyo ba yung pagkakilala namin guys, 1 month later, nung nagsama kami, dinala niya ako dito sa New York. Yung pamilya ko sa Pilipinas, mayroong mga problema. So, nag-move sila sa Davao. So, madali ang move. Nag-transfer sila. Galing sila sa Mangagoy. Nag-transfer sila sa Davao, madalian. And then, walang bahay. May bahay doon yung uncle ko. So, ngayon, yung uncle ko is, bininta yung bahay. Ang mahal-mahal, guys. Na-realize namin later na sobrang mahal. Ano ata yun sila kay abroad ba? Nakapangasawa ng afam, kaya yun. That time, mura pa yung mga lupa doon. And then, bahay is parang, sobrang liit talaga. 1 bedroom. Basta sobrang liit ng bahay. And then, para siyang eskwelahan lang. Malaki pa nga yung eskwelahan ngayon eh. Yung parang, yung classroom, sobrang liit. And then, ang binta is sobrang mahal. As in, 130, 135. Yun. And then, pero, alam nyo, nung nangyari yun, ibinta daw sa amin. So, sabi ni Papa, bilhin daw. And then, alam nyo naman ako, bago pa ako dito, walang trabaho. So, guys, ang nangyari, guys, tinanong ko kay Tami. So, hindi ko alam na ganun siya kabait ha. Alam kong mabait siya pero hindi ko alam na ganyan siya. So sabi ko, yung parents ko bilhin nila yung bahay at lupa. This price blah blah blah. So the next day guys, pinadala niya sa akin guys. Pinadala ni Tami doon sa pamilya ko, Western Union pa man yun noon also, no? Western Union, pinadala niya doon. And then pagkatapos niyan, can you imagine guys kung sa ibang lalaki yun guys, and then bago pa lang kayo nagsama, 1 month pa lang, 1 month ba ata yun, basta yun, bago pa lang talaga niya ako dinala dito. Nag-dinner pa talaga kaming tatlo ni Bianan that time, and then kinausap ko siya sikreto kasi talagang nag-alala din ako sa pamilya ko that time talaga. Alam nyo guys, sabi niya, okay, ipadala natin. Kasi kung ibang lalaki pa yun guys, and then sabi ko na gusto kong tulungan yung parents ko, and then wala akong pera, blah blah blah. Guys, maglurat-lurat na yung ibang mata guys kung ibang lalaki pa yun guys, kasi hindi lahat ng afam guys is ganyan ka ganyan ka generous. Hindi talaga, may iba guys matakot, tatakbo, no, iwanan ka, and then sabihin na I cannot do this, I cannot support your family, ganyan, mag-ana-ana yung iba guys. Pero na talaga ako guys, na ganyan si Tami. Sobrang kabait. And then after that guys, nagbisita kami noon after kasal kami. First time ni Tami, 2010. First time ni Tami, and yun na yung pinaka-last din niyang visit. Kasi ayaw niya yung bumalik doon kasi sobrang init daw, hindi niya kaya. At alam niyo ba, pagkatapos nun guys, siya na yung nagpapadala guys. Paminsan guys, sa isang buwan, 2 beses siya magpadala sa parents ko. Magtataka na lang ako kasi pag uwi niya galing sa trabaho, gabi na. Pag uwi niya galing sa trabaho, doon na, pinasa niya sa akin yung resibo ng Western Union na ang haba. Paminsan 2 buwan, kaya nasana yung pamilya ko that time, and then pina-stop ko. Tagpa 500, sayang ka anak, ang laki ng dolyares noon guys, no? Grabe. So kaya umabot ng mga 60-65 noon that time. So, grabe. So, kaya sabi ko kay Tami, stop na. Pero ganyan po siya kabait guys, yung asawa ko. Hindi ka talaga magsisisi. Kahit kaibiganin mo lang yan, ay ambot na lang. Pero wala naman siya time ngayon sa mga kaibigan. Kasi talagang sobrang wala nagang time sa akin, sa trabaho. Kasi sobrang trabaho niya guys, as in. Anyway, so yun yung story niya. And then, meron ding nagtatanong,
Ay, sa ibang video na yun tungkol sa green card. Kasi sabi pa, pwede pa nang ma-divorce na walang green card. So, next time na yan. But anyway, so ito na yung tatlo. Tatlo lang yung inano ko guys. Kasi ako naman lang kakain ito, no. Yung mag-try, hala. Hala, gahi man. Hala. Hala. Kagahi ba ni? Hala. Yung pagkain guys, kahit hindi pa kami nagkakilala ni Tami, nung mga pagkain, ganyan na pala daw yan siya. Yung pag-meet namin guys, magtataka ako kasi bago yan siya the next day, kasi yung trabaho niya noon doon sa regular niya trabaho, nakilala ko siya is every other day yung trabaho niya. So, pag day off niya, pag hapon, hindi na gid ako magluluto, guys. Magluto na siya sa sobrang dami, guys. Chicken grill, mahilig man yan sa grill. Steak grilled and chicken, and kahit ano, yung refrigerator, kami ni Bianan, pati yung kapatid niya, guys, hindi na magluluto sa bahay nila. Parang mag-grocery na sila sa bahay ng mga luto na pagkain. So, kaya nasanay sila na ganyan si Tami. So, kaya, naano din ako, guys, na tawag nito, nagulat ako, pero yun, kaya yung mga pagkain, baliwala lang yan sa kanya guys. Mahilig yan siya ganyan. Magbili ng maraming pagkain na nakatambak. Ngayon nga, hindi na yan nagluluto kasi pinagbawalan ko na siya magluto-luto guys, kasi masisira lang guys, as in. Noon, mahilig na siya magluto-luto, and nilagay sa freezer, and then hanggang makalimutan, ang matapo na, or ibigay sa aso, ganyan. So, ngayon, hindi ko na siya grill kasi kapag mag-grill dyan na guys, mahilig sa apoy. Mas na talagang mag-ulbo-ulbo yun ang kalayo guys kung siya mag-grill. Kay pag mag-grill na siya guys, ibundak, lalo na steak, manok, or burger. Ibundak niya yan guys. Pag bundak guys, ang kalayo, ayaw ko man yan guys, kaya matatakutin man yung Inday Marian. Kaya pinagbawalan ko yan mag-grill. Kapag magplano na siya mag-grill, mag-una-una yung ko ito guys. Unahan ko siya sa grill. Bakit ang ano nito? So, ito na ang ating, kung sa English, ani. Hello, may anyari. Na. Alam nyo guys, bibili na lang ako ng cassava grated. Kasi parang mali po ito guys. Ang tigas na sa ilalim, hindi na siya makudkod, sobrang tigas. Sa ibabaw, humuk-humuk pa siya, Pero pagdating dito sa gitna, na. Pero tinggahi, mura nagkahoy. Anyari, itapon ko lang ito guys. I'm wasting my money with this, Itapon na lang natin ito. Nagsayang-sayang lang jud ko, no? Murag yun guys, pero tinggahi, Hay. Buti na lang, 3 lang yung binili ko, kaysa marami pa. Dahil po yung ating balanghoy is matigas pa sa ulo ni Indirian. Meron tayong coconut dito, 4 po ito, niyog. So, atin itong bubuakin at atin itong kakagurin, and then atin itong lulutuin with sugar. Hala? Sira man, pati coconut sira. Natanggal guys, naglana-lana na siya guys, Nga naman dyan sila, magbaligya man og mga lubi nga daot. Ay, naku ning Amerika, puro na lang mga daot ang This one is good guys. Hindi siya bad. This is good. The other one is bad. This one is still okay, but whatever. Why is that one bad? It's right here, came off. It's oily already. That means it's bad lako. Magbantay lang yun guys. Be careful kung mag-ano kayo, kasi you don't want this bounce in your forehead. So you have to kind of tilt it a little bit. You have to tilt it, not like this. Kasi it will bounce in your forehead. Just do like this and away from your face. Kasi ay nako. Dapat sanay ka sa mga gawain ganito, or kahit ano man lang, Kasi kung maano kasi, kapag maano yung mukha mo, ay nako day. This is very sharp. Coconut. No, I bought it from Amazon. Did we make one? No, we didn't.
Be careful, grind it. Slowly, ha? Slowly. Huy, huy, huy. Huy, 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 huy. Be careful, ha? Careful. Ay, nagkagod na ako, baby. Nagkagod. Okay, that's it. I don't want you to cut your finger. Come on. Aduh, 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 aduh. That's it, that's it. Okay. Yeah. Side on this. Yeah. Okay, I'll do it. I'll do it. Okay. That's it. You gotta shake all those others on the grinder on the cutter. Yeah. Dilim-dilim pa sa labas, guys. Good morning. Punta tayo sa labas. Tignan natin yung kung meron bang mga apak ng beer. Jacket tayo kasi sobrang ginaw. Hangin din. Pero nag-snow. Kita niyo yung sahig. Sobrang ginaw. Sabi mo yun, guys. Sumakit. Sumakit yung aking dito. Oh. Why are you wondering? Tigrisso, I can play dresser. For adults with non-small cell lung cancer and Tubo na naman tayo guys ng baboy. Pero yung baboy natin is pork belly. Isa lang na pork belly na ganun. Yun. Ang rason po bakit mag-adobo po ako ng baboy dahil po gusto kong adobong itlog. Ngayon, nag-ano ako dito. Nag-boil ng egg. At ito lang yung ating pork na ating ilalagay. Lagay natin dito yung porky. Walang oil po natin ilagay dyan. Lagay lang natin siya dyan. Ating pakupsa, no? Pawala natin ng kanyang taba. Oh, parang sinirian lang ba? Una natin ng taba. So, yun siya. Isa lang naman ito. Kaya, 8 eggs yung nilagay ko kasi si Mirian is, ano yung si Mirian? Ulit kung itlog na adobo. Lami kay itlog guys na perting sami, lami, perting sarapa yun yung itlog na adobo guys. Actually, kulang pa yun sa akin guys. Isang lamunan lang yan guys with ano, rice, aray, kalami. So, i-brown natin ito dito. Pabayaan natin siya dyan, ano. Alam nyo, gustong gusto ko itong kaldero na ito kasi pwede mo itong kapag mag-zombie apocalypse, ito yung talagang daldalhin ko guys. Alam nyo bakit? Pwede itong magamit sa mga camping-camping, yung mga kahoy-kahoy na magluluto. Ito siya, ay perting paitan ito guys. Sa mama pa ito ni Bianan. Hiwalay kasi yung parents niya. I think galing ito sa mama niya. Kasi 19 forgotten talaga to, dinala nila ito dito. Yung Bianan ko guys, dito sa Maryland man ata siya na ano, na tao ba? Na sinilang. Dito sa US, yung magkapatid, lalaki at babae, si Bianan at siya. And then yung 2 years old, Warman guys, gira-gira. 2 years old si Bianan, perting sa Mucadres, Amerika. Nag-move sila sa Costa Rica sa Puerto Rico. Kasi taga Puerto Rico yung parents ni Bianan. Taga Puerto Rico. So, nung doon si Bianan lumaki, mga ilang years, 12 years old ata, bumalik sila dito. Bumalik sila sa Maryland. And then nagtrabaho si Bianan. Ang trabaho ni Bianan is ano, flight attendant sa pinaka-old na plane company. Bumalik sila Bianan dito, nagtrabaho si Bianan all over the, magpunta-punta yan. Nakapunta yan si Bianan sa China, sa Korea, yun, sa mga iba't ibang lugar. And then, yun, na-meet niya yung papa ni Tommy, guys. Na-meet yung papa ni Tommy. Nagpakasala, nabuntis, nagpuyo sila, nag-ano sila sa Bronx, tumira sila sa Bronx. Alam nyo kung anong pinakaunang bahay nila, guys, is boat. Na sila sa Bronx, boat. Wala silang bahay. And then yung ang papa ni Tommy kasi is pure Italian. O pure Italian yung papa ni Tommy. Hindi ko alam ang story ng papa ni Tommy kung dito ba siya nasilang kasi pati sila Tommy no, mga connection sa mga ginikanan or sa mga grandparents ni Tommy, wala silang alam. Parang malayo yung sila ni Tommy, malayo sila sa side. Well, actually, hindi sa side kasi meron silang mga pinsan, ganon. Malapit sila sa mga pinsan. Pero sa mga grandparents, mga ganon, yung mga kanunuan nila, wala silang ano. Kasi parang, mas ano sila Tommy, mas may connection sila sa mama ng mga grandparents nila. May connection sila doon. So, kaya yon pagkatapos yan, Italian kasi guys, ang daming mga ano, alam nyo ba nung kinasal si Bianan at saka yung papa ni Tommy,
parang ano, gangster ang labas kasi parang may mga connection ba. Yung papa ni Tami may mga connection. Daming mga kilala ang celebrity guys o the old days. Mga old celebrity, mga connection ng parents ni Tami. Ano sila, nagkaroon sila ng mga businesses. Yung mga business is mga meat shop, and then gasoline station, and then kahit ano-ano na lang. And then yun, sila, hindi nagtrabaho si Bianan, and then, yun, nag-provide ng, maayos naman ang pag-provide ng ama nila. Kaya si Bianan hindi. Party-party lang si Bianan guys. Party-party with friends, ganun. Asan ka maghanap niyan, party-party. So, pabayaan natin siya dyang maluto. Kinuha ko na yun siya guys. Kasi po, para makuha natin yung oil na naandito. At ang gagawin is, of course, ibalik natin. Ibalik natin siya. Wala, hindi, patay yung kalayo guys ha. Hindi po yan naka-on. Na ganun lang yan siya dahil mainit. Okay. Konti lang talaga ito. Ilagay natin ang scallion. Masarap talagang merong green onion guys. Ilagay lang natin dyan sa ibabaw. Garlic. Okay. Yun siya. Tuyo guys. Oh, tuyo na naman. Tubig. Ganun po. Ganito po ako magluto guys, no? Kakaiba. Tubig. Maraming tubig. Kasi matagal ko po itong lulutuin. I-mix muna natin siya bago natin lagyan ng suki, no? Kasi hindi natin siya ano. Yes, lagyan ko siya ng suka. Daan. Kakaiba talaga. Marami akong paraan kapag mag-adobo guys. Lagyan natin ng suka. Ito yung nagba-weird. Oh, lagyan natin ng lemon. Lemon guys. Dapat walang liso ha. Kunin natin yung liso kapag mayroong matagak dyan. Ganyan. Oh, masarap yan guys. Bay leaves. Ganyan. Bay leaves. Huwag kayong mag-alala sa toyo kasi nilagyan natin siya ng maraming tubig. Mawala yung lasa niya, no? So, hindi siya pure ano talaga. Yung itlog, nagbubuil-buil pa. Mamaya na yan natin ilagay dito. Lagyan natin ng oyster sauce, guys, instead of asukal. Ito na lang. Manamis-tamis din kasi ito. Yan. Itugnaw ko, guys. Palabas ako ng aso. Giniginaw ako. Oyster sauce. Masarap man gini, oy. Basta ang itlog yun ba. Iwan ko na lang, oy. Basta ganitong luto, guys, no. Nya, may itlog. Talagang, ay, naku, si Inday Merian talaga. Lamun-lamunin ko talaga yung ano, guys. Tawag nito. Yung itlog. Iwan guys, marami pang sabaw. Gusto ko kasi konti na lang yung sabaw na tira. Huwag natin masyadong i-dry kasi si Tami maghanap ng sabaw. Iwan ko na si Tami. Mahilig siya sa mga ganitong luto adobo na may kaunting sabaw and then ilagay niya sa ibabaw ng rice. Yun yung paborito ni Kano. So kaya, yan, pabayaan natin siya dyan. Kanin pa more. Ganito, sarap. Kain tayo guys, Filipino food guys. Pork adobo ako pero ito lang yung buto yung kinukuha ko kasi itong ating pancit with canton, maraming pork din yan guys. Ang pinaka-main ano ko dito, itlog guys. Dito ako na-excited. Sarap na sarap talaga ako sa itlog na adobo guys. Pork adobo with itlog, doon talaga ako ano. Sarap. Sarap guys.